and magandang umaga po mga kasambahay and welcome to another episode of your favorite health and medical program. Ito po ang Doctors on TV and we're now on our 5th year of delivering to you the latest, the freshest, and most relevant health and medical information. My name is Dr. JM Ko. I'm an internist and an endocrinologist. Joining me today, Dr. Lady Ruvi Tagulaw. Good morning. Hi, good morning. How are you? Mabuti naman. Oo. Okay. It's a beautiful Sunday. So, we're going to be talking about sports injuries today. Panoorin muna natin ang video na ito. Maraming benepisyo sa kalusugan at pangangatawan ng tao ang pagiging aktibo sa sports at exercise. Ilan sa mga pakinabang ay ang pagkaiwas sa malulubhang karamdaman, weight loss, strong bones at iba pa. Subalit, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng injuries o disgrasya sa paglalaro o ehersisyo man. Karaniwan ng injuries sa mga activities na madalas tumatalon, tumatakbo o kumikilos ng mabilis. Ang ankle sprain o pagkapunit ng ligaments sa bukong-bukong ang number 1 type of sports injury. Kaya samahan ng mga eksperto ngayong araw at ating alamin ang iba't ibang modern treatment at modalities para sa sports injuries. At yan po mga kasambahay, ang topic natin for today, sports injuries. And we're here at the very beautiful De Los Santos Medical Centers, particularly at the Rehabilitation Medicine and Sports Center. Siguro, Doc Lady, at one time or another, naging victims tayo ng mga sports injuries, no? Lalo na bata tayo. Sa aming mga babae, kahit na hindi nagsisports, lalo kung nag-work ka ng mga high heels, nagkakaroon din mga injuries. So similar, nagkaka-ankle sprain din. Yes. So, lalo na pag hindi sanay, no? And of course, mga kasambahay, to help us understand the topic of sports injuries, we've invited physical rehabilitation and sports medicine specialist. He is associated with the Philippine Basketball Association and the De Los Santos Medical Center, a graduate of Manila Central University, and completed his residency training at the Veterans Memorial Medical Center. Our guest for today, Dr. Oliver Wendell Lozano. Okay, so Doc, you're a physical medicine or physical rehab and medicine specialist. Ano ibig sabihin ng physical rehabilitation, Doc? Our specialty deals with handling patients with musculoskeletal condition. Particularly right now, marami involved sa sports. Okay. Most of us are into sports medicine also. We attend to sports injuries, especially those who are into their recovery phase. And also we coordinate with ortho, yung mga na-operahan. Olympic season pa naman ngayon, so a lot of people are nainganyan maging active sa sports, no, Doc? Common ba sa Philippines ang mga sports injuries? Yes, right now, ang dami nating mga sporting activity. Of course, basketball is number 1. Volleyball is fast gaining. Football is there. And nandiyan parating ating fun run. Alright. Mga marathons na uso-uso ngayon. Paano, Dok, ngayon may mga certain exercises na nauuso katulad ng mga CrossFit, ganyan. So, na-encounter ka ba ng mga... I know there's some people who, when they do it not the proper way, they suffer some injury Yes, particularly, it will depend dun sa preparation nila, no? And training. Yes. CrossFit, para na siyang household name sa fitness industry. Kaya maganda doon, before they start in that activity, meron na silang basic strengthening program. Tama. And Doc, just to clarify, kasi may term na rehab. Parati natin nababasa sa Jayo lately ang rehab. Magkaiba ba ang drug rehab sa rehab na ginagawa niyo, Doc? Yes, the term rehab is improving one's condition. Kaya lang lately, nagkakaroon ng misnomer. Kaya yung term na ginagamit namin na ngayon, as mentioned by Doc JM, is physical medicine and rehabilitation. For those who are drug dependent, importante meron physical activities. Very important. And we're surely to have a very interesting discussion for today. But before we proceed, panoorin muna natin ang latest sa mundo ng medisina dito lamang sa Health Update. Umakyat na sa mahigit 100 ang naitatalang kaso ng locally transmitted Zika virus sa Singapore. Nakapagtala na rin ito ng kauna-unahang kaso ng Zika virus infection sa isang buntis. Ang pagkakaroon ng Zika virus ay delikado para sa mga buntis dahil sa posibleng maging epekto nito sa kanilang ipinagbubuntis.
posibleng magkaroon ito ng severe birth defect na microcephaly, kung saan ang ipinanganak na sanggol ay may maliit na ulo at underdeveloped brain. Samantala, naglabas na rin ng travel warning ang Australia, Taiwan at South Korea sa kanilang mga mamamayan at kung maaari ay pinaiiwasan munang bumiyahe sa Singapore. Tinatayang nasa 2,800 kababaihan ang namamatay bawat taon sa Pilipinas dahil sa cervical cancer. Ibig sabihin na sa 7 kababaihan ang namamatay kada araw dahil sa naturang sakit. Kasabay ng National Adolescent Immunization Month ngayong Agosto ay ang ika-10 taon naman ng Human Papilloma Virus o HPV prevention sa bansa. Kaugnay nito, inirerekomenda ng Philippine Foundation for Vaccination na pabakunahan laban sa human papilloma virus ang mga bata, lalo na ang mga kababaihan na nasa edad 10 pataas o kabilang sa adolescent stage. All over the world, you're going to see that HPV vaccination is really recommended, no, for adolescents. Universal recommendation is adolescent vaccination. Ayon kay Dr. Cecilia Llave ng Society of Gynecologic Oncology of the Philippines, mas nagiging epektibo ang HPV vaccine kung ito ay naibibigay ng maaga. The cause of cervical cancer is HPV virus that is chronic and persistent. Before you even have it, it takes a long time for you to develop that. It takes 10 to 30 years before your kulugo can become cancer. Samantala, hindi lamang ang mga kababaihan kundi maging ang mga kalalakihan ay pinapayuhan na magpabakuna dahil nagdudulot din ang human papilloma virus ng anal at penile cancer sa mga lalaki. This is Dr. J.M. Ko for Health Update. At yan po mga kasambahay ang ating health update for the week. Please don't forget to join us in our social networking sites. Please like us on facebook.com/DrSonTV. Please follow us on twitter.com/DrSonTV. Watch us live streaming on the internet, untvweb.com for your iOS and Android devices. Download the UNTV app. Email us at drsOnTV@gmail.com and don't forget our new social media app, Quipsphere. Find us at DrSonTV. Pag muna kayong alis mga kasambahay, we'll pause for a quick break. Don't change the channel. Magbabalik po ang Doctors on TV. Up next, as every parent knows, fever in children is no fun for anyone. Find out what to do when your child has a fever in Baby Talk and learn first aid and the best way to promote recovery from a sports injury when Doctors on TV returns. At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. And we're still here at the Rehabilitation, Medicine and Sports Center of the Del Santos Medical Center. Kasama pa rin natin Rehab Specialist Dr. Lozano. At ngayon kasama na rin natin si Mr. Nick De Leon who recently had an ankle injury while doing sports activities. Kasama din natin si Mr. Jared, his physical therapist. So we can ask Mr. Nick. Mr. Nick, ano bang nangyari sa inyo? Good morning po, Doc. Morning. So, natapilok po ako while doing coaching. Going back to the bench, minapakan po akong pa ng player. So, So, actually not even during a sports activity. hindi po. During coaching po. So meaning hindi lang sports or anywhere actually. Actually, doctors, ang ankle sprain is the most common injury. In fact, 25,000 people around the world every day suffers ankle sprain. Every day, 25,000. Ang dami nun. Kaya very critical din po. Not only dapat yung playing area should be also safe. Kaya kung nakikita nyo po sa mga live games, importante yung nagsisweep. Kaya pala kapag may agad-agad. Pag agad-agad. Oo, importante yun. So even po, being sir, oo. even being an athlete,
sanay kayo sa sports activities, no? Sir Nick, no? Before, passion ko po ang mag-basketball. And that's why I went into coaching para maturuan din po yung mga ibang kabataan. Instant sprain talaga. So, pagka-apak sa paa ng player, talagang nag-twist yung ankle mo. Opo. During the first 48 hours, ang sinasuggest namin para hindi mag-swell, para hindi mamaga, tsaka mabawasan yung sakit, we usually recommend ice compress for 20 minutes kung kaya nilang 4 to 5 times a day. 4 to 5 Mas maigi. Para they have studies na nagsasabi na pag nagkaroon kagad ng ice compress, mas mabilis yung healing process. What else can we do on the field as first aid? For first aid, like with any sports injury, sa ankle, sa tuhod, we follow yung mnemonics na PRICE. PRICE is protection, pinipull out natin yung injured athlete. As mentioned by Coach Nick, rest, ipapahinga natin so that the injury will not be from minor becoming severe. Then ice compress, as I have mentioned. Then elevation. Elevation para yung pamamaga by gravity, iimpi siya. And the C-Doc compression po, no? We also do Yes, bandaging. Bandaging. So review lang natin, Doc. P-R-I-C-E. P is... Protection. Okay. R is rest the player. I, ice compress. C, compression. You can apply bandaging. E, elevation. Meron pa po, Doc, dinagdag ngayon. Ano nga? Yung MD. M is for medication. Okay. At kung may suspect tayo na fracture, diagnostic. Kaya price MD. Price MD. Okay. So nabanggit niyo, Doc, no, sa D-diagnostics, no, bakit umaabot minsan kailangan mag-diagnostics? Meron kasi, Doc, lady na we want to find out other conditions, especially pag fracture. Ayaw natin magkaroon ng tinatawag na neglected injury. Iba kasi ang management for soft tissue, ankle sprain, iba rin ang management pag fracture. Fracture. Hindi makukuha lang yan sa ice, hindi makukuha sa pain reliever. You Kaya- need more. Yes, Doctor. And siguro Sir Jai can explain what stage of the treatment are we with Sir Nick? Well, of course, nandun na tayo sa strengthening phase ng injury management natin kay Sir Nick. In cases wherein the patient cannot bear weight doon sa injured foot niya, we used cycle ergometer. Alright. Okay, cycle ergometer, well, essentially, it is a bike lang with resistance. So, para hindi ma-decondition yung ankle ni Sir Nick, pinag-strengthen natin siya using the bike with resistance. Yun po. Of course, this is not the acute phase, no? Ilang araw nang nakalipas Yes, since the yes po, injury. of course, opo. And para hindi mag-atrophy siguro yung mga Opo. muscles or mag-weaken ng muscles, you still Exactly, do yes po. treatments. So, paano katagal siya usually? Well, nasa tolerance naman po ng patient yan. Pero usually, we give bikes patient 10 to 20 minutes po Okay. talaga. We don't want to have a high impact activity initially. But later on, one of the return to criteria, especially basketball is a running game, we incorporate the principle of specificity kung ano yung ginagawa, dapat i-replicate. May masakit pa ba, Sir Nick, ang ankle mo? It feels good, no? Feels good, It's okay. good equipment. Very good. Siguro, Doc, we'll just differentiate. Ano ba ang strain? Ano ba ang sprain? Minsan narinig natin, may muscle strain ako. Sabi niyo ba, may ankle sprain ako. Magkapareho ba yan? Magkatunog siya, no? Ibalaki kasi yung diferensya kung sprain or strain. Pag when we say sprain, it affects the ligament. Yung ligament connects bone to bone. I mean, litid. Litid, tama. Tagalog na ligament. Ang function ng ligament natin, we call it static stabilizer of the joint. Okay. Pag sinabi naman po nating strain, it affects the muscle or the tendon. Ang ginagamit naman natin na principle doon, muscles are what we call dynamic stabilizers. Okay. Malaki po yung management kung itong kondisyon na to ang nangyari sa pasyente. Okay. So, pag muscle, strain po yan. Pag ligaments, sprain. Okay. So, ang nangyari kay Sir, yung ligaments niya around the ankle, Yeah. nag-tear. Nagkaroon ng may mga grading kasi, Doc, Okay. yung injury. Pag grade 1, nagkaroon na ng overstretch yung tissue. Pag sinabi natin grade 2, partial tear. There. Pag grade 3, complete tear. Iba-iba rin po yung management. Like with Coach Nick, sa kanya, grade 1. Okay. Then, kung grade 2 naman,
mag-a-apply na tayo ng mga modalities. Sometimes we give them supplements para mas mabilis yung pag-heal ng tissue, return to play. And of course, pag grade 3, yan, we refer them to our partners, the orthopedic surgeons. Baka kailangan ng surgical correction na. Yes, doctor. Okay. But before we proceed, mga kasambahay, let's pause for a quick break. Huwag muna kayong aalis. Magbabalik po ang Doctors on TV. Magandang araw mga mommy at daddy, mga kasangbahay. Ako po si Dr. Katrina Flor Cruz at ito ang Baby Talk. Ngayong araw, pag-uusapan po natin ang tungkol sa fever or lagnat. May mga pagkakataon po kung saan pagsalat po natin sa noo ni baby o kaya sa kanyang balat, mas mataas or mas mainit po than usual ang kanyang temperature. And nagwo-worry po tayo as parents kung fever nga po ba ito or not. Ano nga po ba ang fever or lagnat? Ang fever or lagnat ay ang pagtaas po ng temperature ng ating katawan mula 37.8 degrees Celsius and above. Maaari po nating i-confirm ang temperature ni baby gamit ang iba't ibang klaseng thermometer. Meron pong thermometer na ginagamit sa bibig, sa kilikili or sa puwet. Meron din pong mga thermometer na pangtenga at meron din pong mga thermometer para sa noo. Ano po ang mga pwede nating gawin the moment na malaman nating may fever si baby? Una sa lahat, ituloy po natin ang breastfeeding. Pangalawa, bigyan po natin siya ng fluids tulad ng oral rehydration solution upang hindi po siya ma-dehydrate. Pwede din po natin siyang sponge bath. Kukuha po tayo ng bimpo, babasain po natin siya ng lukewarm na water, ating itong pipigain. Pagkatapos, pupunasan po natin ang katawan ni baby. Siguraduhin din po natin na hindi po natin babalutin ng makakapal na blanket si baby. Ganon din po yung kanyang damit. Make sure na ito po ay cool and comfortable. Pwede rin po tayong magbigay ng paracetamol para sa lagnat ni baby, pero make sure na ang dose po ay ayon dun sa narekomenda ng kanyang pediatrician. Huwag po tayong magbibigay ng aspirin dahil ito po ay maaaring makasama sa atay at sa brain ni baby. Ganon din po, huwag din po tayong gagamit ng alcohol kapag po si baby ay merong lagnat. Tandaan po natin, dalhin po natin si baby kagad for check-up kapag po siya ay may mataas na fever at siya po ay less than 3 months old. Lalo na po kapag po ang kanyang lagnat ay may kasamang pagiging matamlay, hindi po maganda yung pag-take ng kanyang milk, siya po ay nagsusuka, o kaya naman po ay severe ang kanyang ubo at sipon. Muli, ako po si Dr. Katrina Flor Cruz at ito ang Baby Talk. Up next, discover the benefits of eating fruits and vegetable salad through a nutraceutical expert in Naturally Yours, while learning more about the balanced training and exercises that can improve performance and reduce ankle sprains. All these and more when Doctors on TV returns. Good morning mga kasambays. Welcome once again to your favorite Naturally Yours. What are the benefits of salad? Napakadami mga kasambahays. Number 1, I'd like to discuss na yung salads ay mabilis i-prepare. Kahit saan ka, accessible ito at ang preparation nito ay napakaiksi lamang. Ang vegetables at ang fruits na makikita natin sa ating salad ay nagtataglay ng napakadaming antioxidant na pupuksa sa mga free radicals, sa mga bad elements na nasa paligid natin o di kaya ay ating nakakain. So, if we have salad, bago tayo kumain ng ating main dish, pwede muna tayong kumain ng ating salad so that busog na tayo bago pa man kumain ng ating ibang dish. This way, instead na itataba mo yung kinakain mo siya pa ang tutunaw ng ating mga taba sa katawan. And at the same time, satisfied ka dahil busog na busog ka na sa ating vegetables at ating fruits. And of course, last night i-discuss ko, yung vegetables natin ay napakataas yan sa good fat. So if you want to eat good fat, then you may want to consider eating your vegetables.
Apart from the fact na ang dressing, pwede tayong gumamit ng olive oil, ang vegetable mismo ay nagtataglay ng smart fat or good fat na pwede mag-regulate ng ating bad fat sa katawan o mag-neutralize ng bad fat sa ating katawan. At mga kasambahay, excited na excited ako na i-share sa inyo kung anong kakainin kong salad this morning. Joanne, can I have my salad? Mga kasambahay, ang aking salad today ay crispy catfish salad. Ayan, very specialty ito ng Juju Eats kasi meron silang sariling house mix ng kanilang samot-saring vegetable. Ang ingredients ito, meron siyang onions, meron siyang basil. Nako, favorite ko ang basil kasi very mild ang kanyang flavor. Hindi din siya mapait. Kaya ang cilantro. And of course, para mabigyan din siya ng lasang tamis, no? At nagbibigay din sa atin ng extra pa na vitamins and minerals ay ang mango tsaka may papaya, mga kasambahay. And of course, ang protein requirement naman natin ay mabibigay ng catfish tsaka ng cashew nuts o ang ating regular na kasoy. So sa ating mga kasambahay, ang pagkain ng salad ay isang pamamaraan para tayo ay maging healthy, ma-maintain maging healthy at maayos ang ating lifestyle. Sa susunod po na episode, kita-kita ulit tayo dito lamang sa Naturally Yours. And welcome back mga kasambahay to Doctors on TV. First, kasama pa rin natin si Dr. Lozano, our rehab medicine specialist, and our patient, Mr. Nick De Leon, who had an ankle injury while coaching. So sir, kanina nakita natin nagbabicycle si sir. What other treatments can we offer, Mr. Nick? Kanina, nag-cycle ergometer. Ngayon naman, gagamit tayo ng tatawag namin na stepper. Ito yung transition para, we call it return to play exercises. So it's combined upper and lower extremity exercise, no? And it's not that weight-bearing. Hindi siya yung nagpa-pound ang paa niya Yes, sa... wala kang impact. Yes, Ayun. low impact po. Doc, gaano katagal pala yung therapy na ganito para makabalik siya sa dati niyang ginagawa? Initially, tinitest namin kung kaya ng 5 minutes. We ask the patient. Minomonitor din natin yung blood pressure, no? Importante yun. Kung kaya ng 5 minutes, we can increase it to 10 minutes. Our goal is about to reach 25 to 30 minutes. Alright. Wow. Okay. So Doc, what other instruments can we use po? After this, ititrain na natin si Coach Nick dun sa tinatawag naming BAPS board. Ito yung for proprioception para masanay yung ankle joint natin in uneven surface. Ayun. Well, you can do this exercise po standing up or sitting down, pero mas okay po sa ano ni sir, standing up. So, lagay po muna natin yung left foot po natin, which is the injured foot. So, ang gagawin lang po natin, i-move natin siya forward and backward and making sure na yung sides ng board ay hindi po tatama sa lapag. Okay? So, forward and backward. So, usually mga 20 to 30 repetitions po ito ginagawa. And then after po that, to the side naman. And making sure naman na yung forward and yung likod ng board po ay hindi rin tatama. So, yun. Isolated movements lang po siya. Okay? Sige nga po, sir. Na-adjust naman po yung difficulty niya. Depende po doon sa control po ng patient. So, mapapansin po natin doon sa ilalim, meron po tayong dome na pwedeng palitan. So, yung smallest, pwede rin po nating palitan ng pinakamalaki. So, the bigger the dome is, mas mahirap po siyang i-control. Talaga? Yes po. Then after forward and backward, pwedeng left and Pasay right naman, din. yes po. Alright. And kapag sobrang dali naman po sa pasyente, we can put weights naman po. Okay. Nako. Para ma-train po. Pinahirapan. Oo, pero ang galing ha. Ano ulit ang tawag dito, Sir Jeremy? This is called the BAPS board or yung Biomechanical Ankle Platform System po na. Biomechanical Ankle Platform System. Ankle. So, parang gumagalaw siya, Doc, ng different angles. Kasi yung foot natin, aside from motor, meron din siyang sensory. May sensor siya. And you have a separate one for the right foot, just in case. Yes po. Actually, babalik rin lang po natin siya. Tapos the matter yung dome fact. po, ipapalit naman natin siya. Ayun. Ang susunod na PT program natin kay Coach Nick, yung pagpapalakas ng specific muscle, lalo na dun sa may injured part, no? Gagamit tayo ng TheraBand, ito yung resistance, para mapapalakas natin yung mga muscles. Kaya tawag nating dynamic stabilizers.
Explain ko lang yung principle kasi ang common cause ng ankle sprain is yung inversion, papasok. So na-overstretch yung ligament dito sa gilid. So ang gagawin natin, papalakasin natin yung muscles na mag-o-oppose doon. Alright. So papalabas ang magiging instructions natin. Jared will demonstrate the exercise. Sir, lalagay natin yung Theramad natin dito. And then we ask the patient to move the ankle upwards and outwards. Okay? So, okay, Sir Nick. So, pull lang natin ng konti. Okay. That's the movement po. So, because stretchable to, may resistance na Yes nag-deliver po. dun sa paa. So, what else can we do, Doc? After this, gagamit na tayo ng what we call sports-related activity. Magtuturo si Jared ng exercises using our track. Kasi yan yung surface, hard surface na pagbabalikan, lalo-lalo na sa basketball. Yun. So, una nating i-demo is yung tinatawag natin na lateral movements, okay? Well, you can do this with placing markers sa floor para may palatandaan tayo kung ano yung pupuntahan nating lugar, or you can use cones na. So, cones. Traffic cones kang cute. Traffic cones. Pwede po yan. Yan yung wala ako. So, observing proper form, which is may instruct naman sa atin ng physical therapist natin. So, you do it like that lang. Okay? Tapos move ka sidewards. Ganyan. Okay? Alright. Tapos, next naman natin is yung lunges. So, meron tayo tinatawag na walking lunges, pero pwede naman yung stationary lunges lang. So, you do it like this lang. Okay? Okay. Touch. Good. Touch. Good. Okay. Tayo naman natin yung forward and back. Good. Kailangan mag-supervise talaga dapat, no? Kasi Opo. there's a That's chance true. na baka mahulog ang patient. Yes, Especially yung kapag injury may pa. edad-edad na rin siguro yung pasyente, baka mawala Tsaka yung yung balance. safety man, tsaka yung weight shifting na pwedeng mag-cause ng pain. Yeah. So, Doc, ngayon naman mga modalities to help speed up healing. Ano po yung first modality natin, Doc? Ang isa sa mga ginagamit namin for ligament sprain is yung ultrasound. Ang principle nito, yung sound waves, kino-convert sa thermal heat. Okay. Tama, Doc, na ginagamit natin dun sa may tissue para ma-stimulate niya yung cells na mag-heal. Pwede rin natin siyang haluan ng tinatawag natin na topical NSAIDs para kung pagapa, yung penetration ng gamot mas malalim. So, paano ginagawang ultrasound, Sir Jared? So, ngayon naman, high-intensity laser therapy. Kung kanina sound wave, ito, light waves naman ang ginagamit. Exactly, yes po, Doc. So, before po natin gamitin ang high-intensity laser natin, we need these protective glasses po. So, sir, sige po. Kasi po, yung intensity po ng light nito ay sobrang taas na pwede po siyang makabulag. So, Kaya hindi kami dapat titingin. Opo, yun po. Wala, dito kami ha. Salita ka na lang, Jared. There. So, Sir Nick, medyo, may mararamdaman lang po kayo na warmth, pero kapag po parang nakakapasok yung feeling, sabihin nyo lang po sa akin. So, dito may mararamdaman talaga siyang heat. Opo, yes po. So, Doc, itong therapy na to, Doc, healing din ito, Doc, no? Para Yes. mabilis din yung healing. Iba-iba po yung purpose natin. But the end goal is to have the tissue repaired in a shorter period of time. Again, for the return to play. Para makabalik siya sa basketball coaching. Sir, ano po nararamdaman niyo, sir? Meron ng Wala na po. Good, yun. May slight na hit. heat. For how many minutes po yan, Jared? This is for 5 minutes po. Well, depending naman po doon sa area na tinitin. Oo. And then how often ginagawa yan? Ang laser po natin is pwede naman pong every other day po. Every other. So, pwede pumunta dito every other day, Yes sir, po, for this magpapalit. certain modality. Yes po. And certainly, we're very impressed with the facilities here at De Los Santos. Kompletong-kompleto. Tsaka bagong-bago yung mga gamit dito, no? Yes. Exercise, the modalities, all the equipment. Tsaka malaki yung area. Yes, ang ganda mag-rehab dito, no? Relaxing. Relaxing. But before we proceed, we just pause for a quick break. Huwag muna kayo alis, mga kasambahay. Magbabalik po ang Doctors on TV!
Up next, itchy skin is an annoying sensation. Learn tips to stop hand eczema. And know more about the latest rehabilitation techniques and modern equipment used in sports medicine. All these and more when Doctors on TV returns. At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. And we're still here at the Los Santos Medical Center, here at the Rehabilitation Medicine and Sports Center. Napaka-modern ng facilities natin, may mga bagong equipment. That's the main thrust of the hospital, sports center. At the same time, using this equipment to other patients like stroke. We have various equipment here for circuit. We call it circuit training kasi iba-iba yung body part na pwede natin palakasin, which is important in sports skills. And to show us how these instruments are going to be used, we have again Jared, our physical therapist. Okay. So first we have knee extensor exercises. So ito po siya ginagamit. Put your leg here, then just straighten your leg like that. So pinapalakas po nito is yung knee extensors natin or yung quadriceps muscle group natin. Actually, na-try ko siya kanina. Sumakit nga yung quadriceps. Then na-adjust naman po natin ang resistance po natin. Oo. So katulad nga, Doc, na nabanggit ko kanina, no? So anong difference siya katulad din sa old school na, alam niyo yun, yung nakikita natin sa gym na patong-patong yung weights? Gumagamit lang po ng steel plates. Ito po kasi the mechanism here is hydraulics. So yung resistance na binibigay sa pasyente, nag-iiba sa bawat angle or what we call the range. Therefore, it's much safer when it comes to the joints. Yes. Yung again, for the functionality. Yes. Okay. Next naman, we have the shoulder press. So, pinapalakas naman ito is yung shoulders natin and a little bit of the chest muscles din naman po. So, ganito lang po siya ginagamit. Ganyan lang. Okay? So, nagva-vary po yung muscle na in-exercise natin kapag binago nyo po yung grip. So, these are for the chest muscles naman. Okay? So, ito po yung combination. Okay? Tsaka kung titignan po natin kanina, pinalakas natin yung lower limb, yung legs. Dito naman po yung shoulder para nagkakaroon ng rest. Each body part is being rested while doing different exercises. Ang next naman natin is yung back extensors strengthener po natin. So, ito lang naman po yan. Sandal lang kayo. Tapos bumabak lang kayo na ganyan. So, pwedeng naka-ganito po ang kamay dito. Yan. So it's pushing it backwards. Pushing it backwards po. Yes po. So, ito po, ang pinapalakas natin dyan. Yung muscle group po natin dito sa likod. Okay. Importante yan, Doc, no? With all the cases of the low back pain issue now. Yes. And din po, kasi kadalasan ginagawa natin sa gym, pinapalakas lang natin yung arms tsaka legs. Nakakalimutan natin yung back. Which is important kasi lahat po na activity natin most of the time, lalo na sa sports, nakatayo. Tama. Well, after naman po ng back natin is kailangan naman po yung abs. So, Ako, abs, Doc JL. Yes po. Na-try mo ba yan kanina? para kung magkaroon tayo ng 6 packs natin. Okay? Adjust ko lang po konti. Tapos move lang forward, ganyan. Pwede na ganyan. Crunches. Yeah. Nakaupo ka na habang nag-exercise yung arm. Okay, that's one. At ito po, sinasama na namin dun sa may most terms right now sa gym, yung core muscles. Yan po yung for the abdomen, hindi lang siya aesthetic para magkaroon ng 6 packs. Pinapaganda niya rin yung postura natin. Yes, oo. Let's move on to the next po. Ito naman po yung seated leg press po natin. Oo. Okay. So same naman po siya. So dun din po siya sa quads muscles at sa calf muscles po natin. So gagawin, seated lang po. Straighten nyo lang po. So again, adjusting resistance. Yes po. So as you progress, you can actually increase the repetitions din po and yung resistance po na ginagamit natin.
Ito po, pwede po kung kanina yung pasyente is left leg yung injured, pwede pong single leg. Iba yung resistance dun sa may injured at iba rin naman yung resistance dun sa may well side. Okay. Alright. Yan. Ito naman, Sir Jared, parallel bars, no? Yes po. Ang parallel bars po natin dito sa De Los Santos Medical Center adjustable. So, unlike po sa ibang hospitals po na fix lang po, so syempre hindi naman po magkaka-height ang patients natin. So, yan. Ito po, na-adjust po ang height po niya. Okay. So pag matangkad ng patient. Pag matangkad ng patient po, pwede rin po siyang gamitin sa bata. So, bababaan po natin siya. And yung width din naman po, ayan, na-adjust din po siya. So, nakita ko sa gymnastics, sa Olympics eh. Yeah. Saan ginagamit sa rehab ang parallel bars? Ginagamit namin for sports injury. No? Kung injured yung right leg ko, hindi ko pa kayang bigyan ng timbang, nagbibigay kami ng weight shift activity or ginagawa namin, sinisimulate yung movement, non-weight bearing. Again, for functional. Para hindi mahulog ang patient. So nakahawak sa parallel. Yeah, for support. I see. And then we have another machine. Yes, ito po yung tinatawag na, kung kanina meron po tayong leg press, seated leg press, ito po yung nakahiga naman na leg press. So, okay, ito po siya pinaperform. Hold lang, and then push. Kung titignan niyo po siya, no, this is an alternative dun sa ginagawa na squats. Kasi pag nag-squats po, yung regular squats, madali pong malaking risk magkaroon ng back injury. Ito po, well supported yung likod. So Doc, maraming salamat. We learned a lot during this episode. Doc, any final words sa audience po natin? Sa ating mga kasambahay na nagpa-participate sa sports or fitness, importante po yung mga gagawin natin, proper training, proper supervision, and dyan na rin po yung proper warm-up and cool-down. At ang importante po sa lahat, kung meron po tayong nararamdaman, huwag po tayong mag-atubiling pumunta sa ating mga doktor. Nandito po kami, handa po kami tumulong sa inyo sa De Los Santos Medical Center, Rehabilitation Medicine and Sports Center. Pwede po kayong tumawag 723-0041-254, local 711. And Sir Jared, meron kayong final tips din sa audience natin? Yun lang naman po, don't try to outdo yourselves. Know your limits lang. Kung hanggang saan lang ang kaya natin, yun lang naman ang kaya natin gawin. Pero nandito lang din kami para i-improve pa kung ano yung mga kaya ninyong gawin. Yun naman po. Especially when starting a new sport, no? Huwag masyadong overconfident. Yes po, yes po. Dami na Proper body mechanics. Proper body mechanics, especially. Dami nagtatry mag-badminton. Sa first day pa lang, injury na agad Na-injured ang po agad, yes. Ikaw yata yung doc eh. Ayan, thank you Speaking so for myself. Importante din po yung sports na sasalihan nyo, dapat nag-e-enjoy kayo. Tama. Oo nga. Sports and exercise. And Doc, anyone you want to greet po? Ay napapasalamat po ako kay Counselor Nick De Leon. Siya po yung ating pasyente kanina, nagkaroon ng ankle injury. Maganda po ngayon na mag-ano tayo sa sports, so we will be healthy and to be a strong nation. And Sir Jared? Yun lang po. Salamat sa pag-cover ng physical therapy kasi, well, ang kulang kasi sa atin dito sa Pilipinas is yung acknowledgement ng physical therapy, wherein yung iba kasi ang akala nila ang physical therapy is pagmamasahe lang. Okay. Yes po. So, maganda na nagkakaroon tayo ng educational coverage po, katulad po ng ginawa natin ngayon para po ma-educate po yung mga viewers natin kung anong physical therapy. So yun, salamat lang din po sa pag-cover and continuous patronage po sa De Los Santos Medical Center. Okay. Thank you very much, Doc Lozano. Thank you very much, Sir Jared. Mga kasambahay, huwag muna kayong aalis. Magbabalik pa po ang Doctors on TV. Good morning mga kasambahay. Ako po si Dr. Casey Reyes of SkinLink. So ang topic po natin ngayon is this hydrotic eczema or hand eczema. So ito po yung kondisyon na very common, nakikita po to sa kamay or kahit sa paa. Ang nangyayari po kasi dito is nawala yung epidermal barrier ng hands. So, ang nangyayari, yung pong affected person or pasyente is mas prone sa itchiness ng hands and sa infection. So, ano po bang sign ng infection sa
hand eczema or this hydrotic eczema. Usually po pag merong pain sa kamay, pag may swelling din po or may crusting, or sometimes may makikita kayong pus sa loob ng blisters or ng vesicles. So after mag-clear po ng blisters or ng vesicles, ang nangyayari, nagkakaroon ng crack sa hands or sa paa na pwedeng point of penetration for infection. So, sino po ba yung mga tao predisposed na magkaroon nito? Usually, it's very common to people na may history ng atopic dermatitis sa family or may personal history ng skin asthma. Common din po siya sa mga tao na may contact dermatitis. So, nangyayari din po siya na madalas sa mga tao na laging nagsasweat yung kamay. And pwede din po siya mangyari sa mga tao na prone sa immersion lagi ng hands nila sa tubig, like yung mga florists, mga physician, mga nurses, and even mga construction worker naman na laging exposed sa cobalt, sa nickel, and even sa cement. So, paano po ba natin ititreat ang dyshydrotic eczema? Kung tingin po ng doktor na ang trigger factor is an allergy to a certain chemical or substance, mas magpapagawa po yung doktor natin ng patch testing. This is where we put some chemicals, mga konting chemicals sa back natin para makita natin kung saan tayo may allergy. So, ang pwede pa nating sabihin sa pasyente is to do cold compress at least 2 to 4 times a day dun sa area ng hand na may hand eczema. Makakatulong po yun. Pwede din po tayong maglagay ng topical anti-itch cream. Pwede din po tayong maglagay ng steroids sa kamay. You have to ask your doctor kung kailan uli pwedeng ilagay ito dahil may mga side effect din po ito. And then, we can use a soap substitute or a wash na may emollient properties. Ano po bang emollient? Emollient, ito yung moisturizer na walang anti-aging properties at walang fragrance. So, we need to rule out fungal infection and bacterial infection. Kasi pag hindi po natin trinit yun, hindi po gagaling yung hand eczema. Halimbawa po yung pasyente hindi nag-respond sa topical medicines or dun sa mga pag-rule out ng ibang causes, ang pinakamagandang pong gawin is we do light therapy para ma-treat po yung kamay. We can also give oral medications. Marami po siyang side effect. So, mas maganda kung may wastong gabay ng inyong doktor. So, sana mga kasambahay, marami po kayo natutunan sa episode po natin ngayon. Ako po muli si Dr. Casey Reyes of Luminous Clinic. Magkita-kita po muli tayo sa another episode of Skin Link. And welcome back mga kasambahay to Doctors on TV. And we're nearing a close for the program. Talking about sports injury. O Miss Yas, ingat-ingat sa Muay Thai. I am very prone, actually. Baka magkaroon ng injury na naman. Yes, again. Oh, know your limits talaga. Especially kapag nag-iedad ka na ng konti. Konti Oo, so konti lang naman, di ba? Buti lang bata ka pa. Sobrang bata tayong lahat, di ba? Kaya bunso natin, okay pa. Okay, and of course, we would like to thank our partners, the doctors, the physical therapists, and staff of the De Los Santos Medical Center. Thank you for welcoming us to our very modern hospital. Of course, specifically, we would like to thank Mr. Raul Pagdanganan, the President, Dr. Nilo De Los Santos, the Medical Director, of course, to Dr. Oliver Wendell Lozano, our Rehabilitation Medicine Specialist, and of course, to Mr. Mark Funelas and Sir Ace of Marketing Department. Maraming salamat po. And of course, thank you very much sa ating mga sponsors. Thank you kay Mr. Walter ko na laging nagbibigay sa atin ng napakasarap na bread. All yummy and no tummy ang Walter Bread. Available ito sa lahat ng mga grocery stores, especially sa SM outlets. And of course, thank you din sa the only real vitamin C, ang Fiber C, our favorite vitamin C. Yes, time release. Ayan. And of course, to my clinic in Olongapo City and syempre San Isidro in Palawig, Zambales. Salamat sa lahat ng Taga-Tawi-Tawi Medical Center for your continued support. And for all our viewers for watching us every week, thank you for supporting our program. Ito talaga. Hello to Tita Grace. And get well soon sa kaibigan ko na si Yoli Guevara. And hello sa mga tita ko dyan sa Quezon City, the Two-Seat family. And my son. Until next week mga kasambahay, be safe and stay healthy. Magkita po ulit tayo sa susunod na linggo. Dito lamang sa Doctors on TV.